Yung pa ay mag-overhead na tayo dyan. Ayan ang bintana, lumabas na sa pangalawang kwarto. So ayan, good morning mga ka-alright. Oo. Sa magandang umaga po sa ating lahat. Araw ng Martes. So ayan nga po no. So kahapon, yan, may dalawang patong mga natira. Naubos na kasi yung halo. Mga 4 na rin. So ayan, hindi natin natapos. So ngayon papatuloy po natin yan. At dito na tayo mag-aasintara sa baba. So masama kasi yung pakiramdam ko. Grabe, ang sakit na naman ng aking ulo. Kaya sabi ko kay Carrot, doon lang siya sa taas. Tapusin ko ito yung iniwan ko kahapon, asintadahan. Ayan, at tatanggalin ko itong ano, ayan o. Itong tungtungan pag natapos ko yun. Ayan mga ka-alright. Ay, may nakabang namang ano. Magsisinsil pa ako dyan sa baba. Kasi nakakalimutan lagyan ng ano, ng horizontal. Dalawa. Ayan, nag-aalas tilo. Dalawang sako yan tilo. Dalawang sako pang asintada. Ayan dito, madugo-dugo dito. Ayan o, sa taas. So pwede naman yan itaas ng itaas yung hollow block. Abot-abot na lang ng halo. Ayan. Patuloy ko to kasi total naumpisan ko na to kahapon. Pinaghirapan natin tanggalan ng porma. Kaya dito ay mag-asintada. Tama na to. Diyan ako magubis sa baba mo na.
So yan mga ka-alright, tatapos na nga natin dyan. So dito na tayo sa baba. Ha? Isip na, mamaya na! Mamaya na lang! Yung walang bulgar, kahaba, katabi. Di ba? Yan. Yan. Dala ko rin mo yan. Buray naman ang pagkagali nito.
No? No? Bigay mo itong price ko, tanggalin ko itong pagpato. Hindi, tanggalin ko mga kahoy na. Yung mga kahoy, tanggalin ko mga kahoy. Yung mga kahoy, tanggalin ko tanggal. Hindi rin ko pagpag, yung mga kahoy na. Wala dito. Wala dyan? Hindi ako gumamit. May tapo dito? Ha? Hindi ako nagkaroon, ang kahoy na may silang. Hindi ako ang kahoy na silang. May dalawang butas dyan. Ilok mo naman. Sa gilid. Ito? Umababa dito. Yan na yung hinawa ko.
Hindi po sa'yo. Kuya Jo. Tilo. Yan. Tilo. Ano, second day tayo? Second day. Hindi pa nga na-upload yung sa amin. Ha? Hindi pa na-upload. Sa akin, hindi pa na. Bakit tama ko? Hindi lang eh. Kaya hindi pa lang kanina. Yung na-upload yung kahapon. Pag-upload na lang. Mga isang timpla pa pala yan, ha? Yan na lang naman, ha? Tapos yung isa. Saan banda mag-asinta na sa taas? Sito, parang hindi ba? Ay, paikot yan? Pero, wow. Bigas. Taas. Tapos yung...
So ayan mga ka-alright, yan ang magiging bintana. Ayan, 4 na patong. Siyempre, pag napalitan na, tatas pa yung bagya. So, panggilid na ang ginagawa ko. Puro panggilid. Alright. Hanggang taas na yan, tapos mag-header tayo. Alright. Right, patong pa tayo isa dito. Wala. So yung mga ka-alright, dalawang patong pa ay mag-overhead na tayo dyan. Ayan ang bintana, lumabas na sa pangalawang kwarto. Alright, ganda oh. Yung sa bila tapos na, ang firewall doon.